lalak na part. Oh, lalak na. Ito yung ganito yung style ng taluan dito sa amin mga kabarkada, no? Makikita nyo yung mga lubid. Yan yung kinakapitan dun sa lalim. Kinakapitan ng mga tahong. Tagal pa. Malalak na, oh. Sabi. Tawag pala nila dyan mga kabarkada, Kurinarya. Kurinarya, shout out! Lumabas ka dyan! Una, parang tiro dito ah. Ay, ito yung binibenta mo, Batch? Napang ka? Oo. Sa bahay? Ay, yung isa doon. Nandun sa lupa. Mas malaki yan. Yo, good morning. Papunta pala tayo sa case nila paring Nainay. Kasama ko rin pala yung batch ko, si Batch Mary Joy. Bali, pupunta tayo dun sa cage. Titignan natin yung paano sila mag-alaga ng bangus. Bali, madadaanan natin lahat yung mga yung mga paalagaan nila ng bangus dito. Dito sa may Anda. Alright. Gutom ka? Ano yan? Nakot kayo, iniwan nyo. Gutom na. Tawag mo na, Jen. Hindi ba ba? Yun. Talagsiyabog ka na. Okay. Sige. Alright mga kabarkada, no? Bali, nandito na tayo sa case nila paring Nainay. Ito pala yung binabantayan ng case, ah. Okay, pasok ba? Ay, punta tayo. Tignan natin. Ayun. Lakas ang hangin kagabi. Pakain. Saan mo ba yung tawag? Nakakailang sako kayo ba't sa kwan na ganito sa isang araw? Hindi ko malakas.
Ay, depende sa pagkain nila. Pero pag matuman yung Mm. Yan alaga na ng mga lapo. Ay, lapo-lapo yan. Ay, may lapo-lapo din. Wala. Yun. Lapo-lapo. Ito yung palaga nila ng lapo-lapo. Ilang libo yung laman yan, batch? Ah? 55? Grabe, ang dami. 55. Yung laman ng kids nito mga kabarkada, 55,000. Saka ay, pang ko na to, pang finisher na to, batch. Finisher na. Ayun. May nakuha dun, no. Puntahan natin. Yun yung mga namatay na bangos. Alright. Yun, may nagkataw. Tawag dyan, nagkataw yung mga namatay na bangos. Ayun, o. Ano yan, wala na yan. pipigil. Mga bangos, o. Namamatay sila gawa nga nung sa kulang sa hangin siguro sa loob. Pero itong mga to, pwede pa itong mga to. Meron pa. Hanggang mamaya mayroon pa. Ano yan, ilalagay mo na lang sa sako. Sa plastic. Ano? Sige. Masyal tayo dun sa apat. Tapos, Ay, nagko-compressor ka ng punch. Punch. sideline ko yung kuhan, compressor. Ay, sideline mo. Nagkagawa ng mga skylab. Ah, 1,000 naman pagkuhan. ay may nagpapagawa. O yun, marami rin yung kuhan. Ay, marami. Mga kaibigan. Kuhan mo, RJ, karga mo, RJ. Alright. Bali, mamamasyal tayo dun sa may tahungan. Alam na. Itong mga kids pala mga kabarkada no, dito sa amin. Isa na ito sa mga pangkabuhayan ng mga tao dito sa bayan ng Anda. So, kaya nila fights sa alaga ng bangos. Sila yung may amo din kasi sila na in-applyan dito. Tapos sila yung nakatukang mag-alaga kasi bawat kids na yan may kanya-kanyang tagabantay. Ilang buwan inaabot yung fights yung bangos? Depende pa. Depende. O pinakamahaba siguro mga 9 months, 10 months. Ganyan.
9 months, 10 months. Oh? Tapos pinakamagandang pa naman, mabuti ng 5 months lang harvest. Depende sa panahon. Depende sa panahon. Hmm. Kasi minsan kasi pag inaabot din kasi ng mga kalamidad gaya ng bagyo, minsan nasisira itong mga kids na to. Alright. Papasyal muna tayo. Pangalay mo to, Pards? Ito na yung pangalay mo. Parang biyasa na sa dagat Medyo pa na rin, malunod na para hindi naman kawawa, baka biglang mahulog. Yun maganda. Marunong na rin lumangoy. Hindi kakaya sa ibang kabataan ngayon na wala, natakon lang. Oo. Ilang taon na to, Pards? 12 na. Saka saan ka pala, Pards? Bicol? Bicol ka? Human pade! Andun pala sila, Chris! Yung kapitbahay namin! Ay, ito yung tawag ano? Tapos tingin ang nasa na tabo. Ito pala yung tawungan ni Pards, mga kabarkada. Oh! Talit kayo. Muntik na. Nasa ako muna. Ito yung ganito yung style ng tawungan dito sa amin, mga kabarkada, no? Makikita nyo yung mga lubid. Yan yung kinakapitan dun sa lalim. Kinakapitan ng mga tahong. Lapo-lapo. Lapo-lapo. Ay, isa lang yan, Pards. Isa lang. Isa lang yung magkita. Doon pa sa kabila. Nakuha nila yung lapo-lapo, isa. Ang lalaki ng kalakataw. Lalaki ng alon. Oh. Ay, lapas, sagwan mo na lang. Tumubra. Mubra. Ay, dito mo tinatali. Ay, tali. Ah. Taongan ko to itong. Ay, tawungan mo to? Oh, Oh? hanggang doon.
Hanggang doon? Hindi, hanggang doon lang sa may kulay green din. Tapos nasa Ra. Diskarte lang talaga ng parts. discard lang. Diskarte lang. Alright, bali titignan lang ni Parts kung may laman yung nasa niya o yung bubo trap niya ng lapu-lapu. Bali inisisid ni Parts yung nasa o yung bubo trap, yung pinanghuhuli niya ng lapu-lapu. Ayun na siya, oh. Ay, hindi na ako maligot siguro. Oo. Wala Parts. Gusto tayo mag-arosip? Ha? Alam mo yung arosip pa dyan? Kasama ka nakaraan? Saan? Dito nag-arosip sila? Ay, hindi. Hindi ka kasama. Hindi ako nakasama nun. Punta tayo? Ha? Punta tayo? Ayan? Oo. Wala tayong mga lagay. Wala tayong lagay. Bukan natin. Diyan lang naman yun eh. Alright, titignan ulit natin yung ibang bubo trap ni Parts. Ang kasulinan. Bali nandito tayo sa pangatlong pinaka-aryahan ni Parts ng NASA o yung bubo trap. Tignan natin. Sakaling may mahuli dito. Saan banda dun pa? Ha? Saan banda? Yan lang sa pinaka. Ay, dyan lang. Buti hindi ka na maliligaw dito. Ha? Buti hindi ka na naliligaw. Hindi naman. Yan na sa dulo ng kawain ko yan. Trabaho din ako sa Bicol. Nagtrabaho ka sa dito. Dito sa Tabaco Albay. Ay, tabako. Sige, talib dyan. Albay kami. Taas ko yan, konti. Taas mo. Sabi.
balik yan. Alright, may natapos din yung pagkuha ng bubut trap. Bali nakadalawang lapo-lapo din. Punta natin sila, Chris. Ayaw ka siya. Yan na lang kuya. Ha? Antin yan na lang. Dito na lang. Chris! Oh, sige. Kaya pa, kaya pa. Bawa mo natin. Sige, baba mo. Nagdala. Pasyalan natin si Chris. Ang sarap naman palang buhay mo dito. Paduyan-duyan ka lang. Wow. Yan naman si Chad, nagsasawag ng ano? Dito natin baka may kasama to. Wala. Ah, wala. Malalaki naman palang bangos mo. Oo. Kailan ka mag-harvest? Yo, matagal ba? Tagal pa. Oo. Malalaki na oh. Dami. Dami oh. Chris, may baso ka nagpa-vlog. May cellphone. Nagpa-vlog yan. May baso ka, Chris? Wala kayo. Bago baso ko. Ano nga? Mga 5 siguro. Mga 5 siguro. 5 apat. Mga 5 buwan na. 4 na po. 4. Grabe ah. Nakati na yung mga loon dito. Hindi. Bulok? Hindi. Foreigner parts. Yan yung parating na bangka na. Kukuha. Bakit tinawag na foreigner yan? Sila taga-kolekta ng patay ng Isda. Oo. Paimbalsa mo dito. Tapos magsisinya sila kung ilang kilo. Kamay lang pagtibang nila. Ay, nililista rin nila. Nililista ng ba? Ng, ay, ayun, yung pan. Tawag pala nila dyan mga kabarkada. Foreignarya. Patay. Hoy! Shout out! Foreignarya, shout out! Kalmado yung dagat ah. Oo, kanina mahangin no? Ano na, mahangin. Kalmado na oh. Ito maganda maganda. Oo. Asya. Hey! Hey! Lumabas ka dyan! Wala, parang tiro dito ah. Ah, aso. Galing. Ilan ang lapo-lapong laman nito, Pads? Mga kuha na lang yan. 15 o 10 piraso may lang. Ha? May binta na yung maliits lang. Nabinta na yung iba? I-dispose ko na rin yan. May pa. Ay, didespot mo na rin. May pareho. Baka mamaya siguro. Subukan natin taas. Ay, malalaki na rin yan. Mga kuha lang. 2 grams, 3 grams. Ah, pwede na? Pero pang kuhan, per piraso ng binta na. Hindi per kilo. Ay, per peraso. Sige, RJ, baba mo na muna ng nasa. Sige pa rin. Mag-fish-pack ka ng mga dami. Alright. Baba mo na RJ yung lapot. Ito na yung iba. Lapo-lapo. Dalawa. Dalawa parts. Dalawang pangkat. Wala na. Okay. Tapos, May malaka dyan, no? sari-sari ko niya. Pasok. Malalak na part. Oh, malalak na. Mahapit yata sa bukos ko eh. Mga 2 grass ko. Yan. Pwede nang i-con pala to? Release? Ay, binta? Mga 4 grams sa palatong ito. Ano? Oo.
Kasi pag umabot yata sa sobra sa 1 kilo, hindi na ako, no? Oh, parehas na rin ang presyo. 1 kilo na rin. Pwede na pag i-dispatch ka. Oh. Ay, lalagay mo yung pat. Mamaya pagpandi, mamaya na. Pag pahapon siguro. Ayun. Kinilaw na bangus. Sarap na na. Ay, kan. Tikman ko. Kilaw. Kulong. Kan. Bang nagpapakain ba parts, hindi basta lagay lang. Hindi. May timing din. Timing lang. Oh, timing din sa kan. Habang lumalaki yung bangus, lumulubog sila eh. Tingnan mo yung malilit kanina sa ibabaw sila kumakain na. Yan, nabubog. Isang malilit. Kila Tino, duwang ka na. Ay, duwan kaya. Kila Chris ka no. Ganda. Tayo ka, kitang-kita dito. Sige, tayo ka lang dito pa rin. Oo. Tayo ka. Tayo ka para makita. Ganda. Hindi bali, pag mahulog tayo sa baba naman tayo. Okay lang. Kara. Alos sila. Yung mga bangus ah. Ang dami pa, ang lalaki na pala. Grabe. Ready to harvest na to. Ang pag nakain na nito, halos 1 na sako na. Ha? Sa pitch pa lang talagang milyon na, no? Paano yung sabi nila na pag yung parang hindi sila makakain parang Yung kwan, pag hindi sila lumalabas masyado. nasa lalim lang sila. Sa ilalim na, pag pangit tubig. Parang tao rin, pag malamig hindi lumalabas. Yung kwan, ganyan din ang galing ng monster. Pero yung ganitong kain nila medyo mahina pa yan, mahina pang Medyo mahina yan. hapon magandang kain. Halos angat sila lahat. Ganun pala yung panon. Timing. Hindi rin pala basta-basta yung pagbabantay na. Kung hindi ka marunong, wala. Medyo malaki-laking malulugi. Mga isang thriller yata siguro to, no? Isang provide. Mga kwan, parang 2 10-wheeler ganyan pag nag-harvest yan. Ay, 2 tunwheeler. Oo. Parang wala lang isda tingnan pero marami sa loob. Kaya nga. Parang tinitignan mo parang kunti lang pero ang dami pala nito. Nasa kwan sila. Kada harvest ba nagpapalit ng lambat na? Hindi, kwan lang to yung pagpapalit ng lambat namin. Merong pilang din araw yan eh. Parang sa kwan lang din, mga 10 days pwede ka na magpalit. Depende sa laki ng butas ng lambat. Ah, depende sa butas. O, kasi yung maliliit, pag kwan 7 days nagpapalit na yan. Ah, papalit na. Ito mga 10 days hanggang 15 Pero ito days. napalitan na to. Napalitan. Kakapalit lang mga 8 days pa lang to. 8 days pa lang. Tapos mga 15 days o 12 days palit na naman. Palit na naman. O ganun lang ang routine ng kwan nila. May maintenance pa rin ang taga-palit. Kasi pag hindi sila papalitan, parang masupukit sila, mamamatay. Masupukit sila. Kasi mababara na yung kwan, parang wala na talagang oxygen eh. So alright mga kabarkada, no? So uwi na rin kami nila Parin Pides. So, dito ko na siguro tatapusin tong vlog na to. Nakita nyo naman na siguro yung paano sila mag-alaga ng bangos. At may 2 lapo rin tayong nakuha. Alright mga kabarkada, no? See you po sa next vlog natin. Ingat po tayong lahat.